Karapatan at benepisyo po ng mga senior citizen tinalakay sa bayan ng Bayambang. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern JC Lacunsaya. 104.7 IFM Report. Isinagawa sa Bayambang ang seminar na nakatuon sa legal protection at mga benepisyo ng senior citizens bilang bahagi ng pagpapalawak ng kaalaman ng mga nakatatanda hinggil sa kanilang mga karapatan sa ilalim ng batas. Idinaos ang aktibidad noong Mayo 13 kung saan tinalakay ang mga pribilehiyo, discount, social benefits at mga probisyong nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso at diskriminasyon sa mga senior citizen. Binigyang diin din sa seminar ang kahalagahan ng tamang impormasyon upang matiyak na naaabot ng mga nakatatanda ang mga serbisyong nakalaan para sa kanila sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act of 2010. Layunin ng programa na mapataas ang kamalayan ng mga senior citizens sa kanilang legal na karapatan at mapalakas ang kanilang access sa mga benepisyo at serbisyong pinagkakaloob ng pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.